Okay, so next, lipat tayo sa concrete, tapos na kayo dun sa steel. Okay, so para dito sa ano natin sa concrete, medyo maraming specification tayong gagawin dito kasi medyo critical to. Siguro paki-isolate muna po yung first story natin. Isolate muna natin 'yon. First story kasama syempre yung ano, kasama yung column. Okay, so special case yung structure nyo kasi meron kayong intermediate beams. Paano naalisin yung sa local axis? Kaya siya? Shift O. Shift O. I-click mo muna din sa white. Click mo sa I-click mo muna sa white. Shift then O. Shift O. Hindi Z. Okay, so special case po yung structure kasi may intermediate beams. Okay, so isa pa pong reason nila dito, kaya daw ginagawa tong specification na to, kasi daw sa practice, ilagi yung reason nila. Kasi based sa practice nila, ginagawa nila yun, okay naman. Pero hindi nila alam yung exact reason kung bakit. Yung sinasabi ko po na rule, kapag meron kayong intermediate beam na discontinuous yung end, nakapin. Yun yung rule na ginagawa. Okay, so for example, ito, itong beam na to. So dun sa start niya, nakapin. Pero yung kabilang end niya, continuous pa yun. So naka-fix yun. Okay, so pagdating naman dun sa stair, so ito po, discontinuous na to, so nakapin yan. Ito din, discontinuous to, nakapin dito. Pero dito po, continuous pa rin, so wala kayong gagawin. Doon sa kabilang dulo po, doon nakapin. Itong stair beam, syempre both ends nakapin. Kasi discontinuous pareho. Okay, so anong reason? So ganito po kasi yung reason dyan. Okay, so commonly po, kapag nag-design kayo manually, let's say itong beam na to, kinukuha nyo lang yan, tapos ang moment diagram nyo dyan, ang moment diagram na ginagawa nyo dito, ganon. So ganyan, kasi nga fix yung sa manual. Okay, so kaya nila sinizero sa model kasi nga para yung makuha na nila na ma-extract na nila na moment dito, zero na agad. Kasi po mangyayari dito, etong beam na to, may torsion to. Sabihin natin yung kulay. May torsion yun. So ang ginagawa po ng torsion, yung negative moment na to binabalik niya sa zero. Pag ganun kasi yun eh. So binabalik niya lang niya sa zero. So kaya po, nire-release to. Okay? So ang problema po dun sa rule na yon, so since ginawa mo itong naka-release yan sa moment, mawawalan ngayon ng torsion to, mag-zero yung torsion dito. Kasi nakapin lang to eh. Wala na ipapasang moment dito. So magiging under-design yung beam na to. Okay, kasi wala siyang torsion, pero dapat may torsion yun sa actual. Okay? Pero ang gagawin pa rin natin yung release na yun, may kulang po kasi silang step. So nire-release lang nila, pero kulang pa ng isang step. So yun po yung tuturo sa inyo. Okay? So apply muna po siguro natin yung rule natin na yun. So pag discontinuous end, nakapin. Kapag continuous, naka-fix. Kasi nga, yung top bars dito, continuous lang dun. Okay? So gawa kayo ng release. So, start po yun. Start. Okay, so ang i-release nyo po, hindi po siya MY at MZ. MZ lang. Okay, kanina po MY, MZ. So, kasi kanina, ina-allow nyo mag-buckle each way. So, ngayon, ito po, ang affected lang po kasi ng torsion, yung MZ lang. Local Z lang. So, kung gusto nyo pong makita kung Z nga, i-on nyo lang po yung orientation, Shift O. So, ayun, about dun sa green, yung green local Z. So, about MZ nyo lang ina-allow. Okay, so kaya MZ lang. Release natin sa MZ. Yung MX, wala yung release yung MX. Sige po. Paki-add, full release.
Okay, so I suggest po kung static analysis, full release gamitin nyo. Kung may dynamic analysis, partial moment. Tapos 0.99 yung MPZ. Okay, sige po, paki-add. So, dalawa yun. Kasi dito po sa bandang dulo, color blue naman. Sa end naman yun. So, create ulit kayo ng release sa end, then MZ. Okay, paki-assign po. So, yung start, assign nyo dito. 3 beams yun. So, dito po, dito, tsaka dito. So, dun yung start. Then yung end, 3 beams ulit yun. Dito naman. 1, 2, and last one. 3. Yan. Yan po yung mga releases. Okay na po? Naka-assign na? Okay, so ganyan lang po gagawin nyo kapag concrete. Pero kapag steel, hindi po applicable yung rule nyo na yun sa steel. Okay, kasi sa steel, nakadepende na sa connections, kung paano connection yung gagawin nyo. For example, ito pong project na to. Pakita ko na lang po yung project na to. For example, itong steel. Control 2. Okay, so mga steel members. So automatic yun, nakapin. So yung mga joist nyo po, dun po sa steel, kahit meron siyang katapat, nakapin yun. Okay? So ang reason, ang ginagawa niya pong connection, shear connection lang. Ano natin? Control 4. Ang connection po kasi na ginagawa niyo doon, so ganito po ang ginagawa niyo doon. Nandito lang po yung connection. Meron ditong plate or angle. Either naka-weld or naka-bolts. Doon lang. Unless may top plate kayo, yun yung magiging fix pag may plate kayo dito. Pero hindi nyo po ginagawa yun kasi mag-iiba yung elevation po ng deck. Kasi yung additional 6mm, 10mm na yun, malaking bagay po yun. Okay, so kaya hindi nyo ginagawa. So ina-assume nyo lang na shear connection. So lahat ng joist ay shear connection, kaya lahat sila po ay nakapin. Okay, so ganun, special case din para sa steel. So automatic na yun. Okay, sa concrete lang po applicable yung rule natin. Paano pag nirelease ko yung sa continuous part ng intermediate? Nirelease mo din to, sir? Anong parang naka-effect? Magiging under-design ka kasi wala kang makukumpit na top bars eh. Sa actual may negative moment yun. Okay lang yun kung ginawa mong pin yan. Tapos kung ano yung na-compute mo na bottom bars, yun din yung lalagay mo sa top. Okay lang yun. Pero kung gagawin mong pin to, tapos pin din to, so nasa bottom lang yung mga bakal mo. So magiging under-design to. Kasi may top bars to min moment yan sa actual. Hindi mo naman pwedeng i-implement sa concrete na pin yung end. Kasi di ba laging continuous yun. Kahit maglagay ka ng construction joint doon, pin yun. Okay, so unless naka-precast ka, magagawa mong pin yan. Pwede ko muna kaya mag-crack siya. Tapos, masasalo yung bottom mo. Ganun pa rin sir, may moment pa rin yun kasi compression yung face. Kahit may crack yun, kahit maglagay ka doon ng interface, tapos may bakal ka. So compression dito, tension pa rin yung bakal mo. May moment pa rin. So hindi pa rin siya pin. Okay, so correct naman natin tong sinasabi ko dito na kulang pa to. Okay, kasi ang mangyayari po dito, i-3D natin. So since naka-release po, nirelease nyo to, so 0 na yung magiging moment dito, wala nang torsion to. So mapapansin nyo po, yung reaction po dito ng intermediate beam,
dediretso na dito sa gitna. Andito na yung reaction, yung R. Nasa center. Babalik yung torsion nun kung itong beam na to hanggang face lang. Okay? Kung yung beam na to, hanggang face lang ng beam na yon. So meron siyang E. Okay, magagawa niyo po yon using offset. So kaya importante yung offset. Lagi pong magka-partner yung release saka offset. Kailangan yung gawin yung offset. Babalik yung torsion nun. Okay? So, isa pang importance ng offset dito po sa joint natin na to. So, since yung specification nung STAAD.Pro is centroid to centroid, yan, so, magiging effect dito, hindi nyo po mako-consider yung biaxial bending na additional. Kasi nga, dinerecho nyo po yung beam hanggang doon, so yung reaction nyo, didiretso na doon sa center ng column. So, dapat hanggang face lang kasi yung beam. So, meron pa yung eccentricity, tas P, so meron ka pa yung P delta doon. Okay, so hindi siya mako-consider. So, though merong moment to, kulang pa rin kasi meron pa rin eccentricity yun para dun sa reaction. Okay? Mas critical dito po sa corner column kasi nga may biaxial bending yun. Dito po sa banda dito sa gitna, dito, walang problema dito. Dalawa na to kasi magbabalance lang yun. Kung ano yung E dito, ganun din yung E dito. So balance lang. Okay lang kahit di i-offset yun. Okay, pero ito, wala siyang partner sa kabilang side. So malaki effect nun. Okay, so tandaan nyo po na yung moment na sinasabi ko is additive yan. So, kung mataas yung structure, let's say 20 stories. So, yung moment sa taas, i-add nyo hanggang baba yun. So, yung ganong kalaking moment yung hindi na consider pag hindi kayo nag-offset. Okay, and then pag nag-offset kayo, mayroon pong mangyayari sa joint na to. Ang tawag natin doon, rigid end zone. Magkakaroon ng rigid end zone due to offset. Ibig sabihin po, yung in-offset nyo, kung hanggang dito lang yung column, ay yung beam, yung joint na to, magiging rigid end zone, ibig sabihin walang deformation. Which is actual, tama naman, hindi mag-deform yung joint. Okay, so yun yung mangyayari sa kanya. So kaya po, minsan, mas marami kayong nakuha bakal kasi hindi kayo nag-offset. Mas marami kayong makuha bakal. So bakit? Kasi po, wala kayong rigid end zone. Mas malaki yung movement ng structure. Mas malaki yung drift nun. May additional stiffness po yung rigid end zone. Okay? So kaya po sa ibang software, meron kayong makita doon checkbox, considered rigid end zone. So i-check nyo lang yun, may offset na. So sa ibang software, ganun. Pero kay STAAD.Pro, wala kasing ganun. So ina-assign natin po yung offset. So ito po yun, sa beam, specs, then offset. Sa mga maliit na structures na malaki effect. Kung walang intermediate beam, sir, maliit na effect nun. Pero kung may mga intermediate beam ka, tulad nito, malaking effect nun. Kasi mawawala yung torsion kasi kapag pinin mo. So Pag in-offset mo, sir, syempre yung magiging hanggang face lang ng beam, yung pinaka-intermediate beam. So may rigid end zone ka, tapos may E na yun. Magkakaroon ka na ng torsion. Babalik yung torsion na tinanggal mo. So pag dinesign mo yung girder mo doon, may torsion pa rin siya. May torsion pa rin to. So mangyayari dito, nakapin na to. Zero na yung moment dito, pero hindi nawala yung torsion ng girder mo. Okay, so sa lahat po ng specifications, ito lang po yung may option na gumamit ng global axis. Siya lang po yung may global direction dyan. Pwedeng local, pwedeng global. So siguro gamitin natin global. Pwede nyo gamitin yung global kung parallel sa XYZ yung mga members. Pero kung naka-diagonal na yan, local yung gagamitin nyo. Okay, so siguro i-on natin yung yung beam ends. Shift E. Para madaling i-assign. Okay, so unahin muna siguro natin dito po. Doon po sa along X na beam. Ang gagawin po natin, kailangan po yung beam natin hanggang face lang ng column. Tapos yung top ng beam, dapat pantay siya ng top ng column. Okay, kasi nandun yung level ng diaphragm. So dapat pantay yung top nila. So ibababa nyo yung beam, tapos iuusan nyo yung end papunta doon sa face. So ganun yung gagawin natin. So pag nag-offset tayo, sisimulan natin sa start, yung green.
So beam offset, location, start. Global direction yung gagamitin natin. So susundin natin yung global axis. So ang goal natin, yung movement natin along X, dito nyo po i-type. So from center ng column hanggang face ng column, ang dimension ng column 350. So 0.175, then papunta siyang positive direction. From left to right. So sundan nyo po ito, yung global axis. Positive. Okay, so 0.175. Okay, and then yung top ng beam, ipapatay niya sa top ng column. So ibababa niyo siya ng half ng depth ng beam. 400 po yung depth ng beam. Kung hindi niyo po memorize yung mga assignment ng properties niyo, double click niyo lang yung member, makita niyo po yung property. Nandun yun. Okay, so magiging 0.2. Pero pababa, downward movement. Minus 0.2. Okay, then yung Z naman, so pangkaraniwan po sa mga concrete structure nyo, yung perimeter beams natin, naka-flash yung dun sa face ng column. So naka-move pa ganun. Okay, so ang ginawa natin dito, 350 yung beam, 350 din yung column, so wala nang offset, zero na to. Okay, so ito na yung first offset natin, pwede nyo na pong i-add. Lagi pong magka-partner yung start tsaka end pagdating sa offset. Kasi pag meron kayong isang assignment na kulang, magi-slope lang yung beam. Naka-slope siya, hindi siya flat. So create kayo ng partner niya para naman dun sa blue. Dito po sa blue. Okay, so beam offset, location end. Yung movement nyo sa X, pabalik na po. Papuntang negative direction, so magiging minus 0.175 lang yan. And then yung Y same pa rin po, minus 0.2. Then yung Z 0. So magiging negative lang. Okay, so paki-add. So yun yung dalawang offset. So pag in-assign natin yung start dito po sa beam na to, makikita nyo, mag-offset. So yun. Okay, so pag chinag natin sa 3D, yan, so ganyan yung gagawin natin. Okay, so naka-slope pa kasi di pa naka-assign yung end. So, try natin i-assign yung end. Magiging flat. Yan. Okay, so ayan po. Kapag precast structure, critical po yung offset kasi pag meron kayong mga precast, hindi siya sakto. Meron siyang distance. Mga ano siya, 15 mm to 20 mm. So critical yung offset doon. Okay, so may isa pang reason kung bakit nag-offset bukod doon sa rigid end zone. Okay, so yung isa pang reason, kaya tayo nag-offset, center to center, ibig sabihin, yung beam nyo po mahaba hanggang doon. So, sobra yung length ng beam na consider niya. So, okay lang yun. Magiging ano lang, over-design yung beam. So, safe kayo dun. Yung column niya nagiging under-design. And then, isa pa, since mahaba po yung ano nyo, yung beam, sobra yung length niyan, may additional weight yun. Additional dead load yan. Additional weight. So, imagine niyo kung 1 meter by 1 meter yung column nyo. So, meron kayong 500 kada beam. Eh, paano kung mataas, high-rise? So, sobra-sobra yung dead load nyo. Okay? Bukod dun sa self-weight, yung ano din, yung mga line loads ng beam. Yung line load ng beam kasi dapat hanggang face lang ng column. Kasi hindi naman sumasagad yung line load yun dun sa loob ng column. So, ang mangyayari po pag di kayo nag-offset, sobra-sobra din yung loadings nyo. Live load tsaka dead loads. So, kaya marami kayong bakal na nakukuha. Okay, so maganda dun sa tinuro ko sa inyo, pare-pareho na po lahat ng color, lahat ng green nandito sa side na to. Sabihin, pwede niya pong i-assign yung start sa lahat ng beam. Okay, pero kung bali-baliktad po hindi kayo nagre-define incidents, mahirapan kayo, isa-isa niyo yan. Okay? Wag niyo munang i-assign, may natanggalin tayo.
Select nyo muna po beams parallel to X para dun sa start. And then paki-remove to. Hindi po kasama to. Hindi kasama to kasi wala namang column dito. Walang column dito po. So hindi nyo siya i-move palayo. Tsaka ito. Itong dalawa. Hindi kasama. Okay, so may tatanong nyo, bakit ito wala namang column? Pero sigaman natin. Okay, so syempre ang reason, nakapatong siya dun sa girder. Yung girder niya 350 din. So dapat hanggang face lang siya ng girder. So i-move nyo rin siya 175. Okay, so dyan nyo po i-assign. Sige po, paki-assign na. Yung end, wag nyo munang i-assign. So dito yung start. Tatanggalin ba yung Diba? Okay lang kahit nakasalit. Okay lang. hindi mo siya ulit? Hindi naman additive yung offset. Kung ano yung huli mong in-assign yun yung magiging ano niya, value. Okay, and then yung end naman, dito nyo po i-assign. Tatanggalin nyo itong shorter segment. Lilipat nyo dito sa longer segment kasi nandun na yung blue sa kabilang end. Nandun na. End. So dito nyo po i-assign yung end. Sige po, paki-assign. Then yes. Okay na po. So, syempre, ito, huwag nyo muna tingnan to kasi nakaslope pa. And kasi separate yung assignment ng offset dyan. I-move nyo lang yan downward. Walang value yung X, tsaka Z. Y lang po yung may value. Okay po. Sige po, tuloy natin para dito sa nakaslope. Dito, unahin natin itong green. Yung green. Okay, so, create tayo ng offset, beam offset. So, start, Y lang po yung may value, Y. So, minus 0.2. Vertical movement lang. And then paki-add. Then kapartner niya to, yung color blue naman sa kabilang side ng beam. Beam offset, location end. Then Y lang po ulit yung may value, 0.2, minus 0.2. Okay, then assign natin yung start dun po sa longer segment. Dito po. And then yung end doon naman sa shorter segment. Reassign. And then yan po. Tapos na kayo sa lahat ng beams parallel to X. Pwede rin i-group. Pwede rin mag-group. Okay na po. So, yung along Z na tayo. Along Z. Okay, so dito sa along Z, meron tayong beam na, yung girder natin 500 yung depth. Ayan, 500. And then dun sa corridor, 400 lang yung depth nun. Okay, so unahin natin po dito sa color green. Dito muna. Okay, so gawa tayo ng offset para dun sa beam along Z. Okay, so start muna sa green. 0 na po yung X kasi along Z na yung beam nyo. And then yung Y, kalahati siya ng beam, 500, so minus 0.25. Kasi 500 yung depth nun eh. Okay, and then yung movement nyo sa Z, so mula center ng column, papunta sa face. Papunta siya ang positive, Z. Pupunta ang positive. So, 0.175, positive. So, ito yung first offset nyo para dun sa beam natin along Z. Paki-add. Ayan. Then, assign nyo po yon sa lahat ng beam na to. Sige po, assign nyo dun.
Tingnan natin yung lagay ko. Mga broken line. Offset. Wala lang niya. Okay na po? Okay, so tuloy natin. So para naman po dito, yung color, eto naman, dito naman. Yung color blue na yon, yung blue. Eto po, yung katabi ng column, yung color blue. So beam offset, location, and zoom natin. So dito po color blue dito. So x0, yung y ganun pa rin, minus 0.25. And then yung z, since color blue na yon, pabalik na yung movement nun, minus 0.175. Yan po yung offset para doon. Okay, so paki-add and then paki-assign po doon sa mga beam na yun. Dito nyo po i-assign. Pero hindi kasama to kasi 400 lang yung beam na to eh. So, dyan lang po. So, talaga ng beam mo yun. Critical kasi to sir. Ang gawin niyo po, kung madami kayong stories, unahin niyo pong i-model yung first floor, tapos hanggang offset. Translation. Tsaka i-repeat niyo na lang. Kung meron namang changes doon, konti na lang. Saka na lang po i-edit. Tsaka maganda rin mag-group. Tsaka mag-group. Tuturo ko sa inyo yung group after no support. Okay, so next, naka-slow pa po ito. So gagawin natin katulad ng ginawa nyo doon kanina. Y lang yung may offset. So unahin natin ito, yung green. Yung green. So i-move nyo lang downward. Y lang yung may offset natin. Beam offset. Start. Y lang yung may value minus 0.25. Yan po. Yan lang. Start. Then assign ulit dito. Pero kasama po, may maliit dito na beam. Kasama yan. Sama niya po yan. Maliit na beam dito. Yan po, yung beam na yun, kasama yun. Kasi i-move nyo lang din yung downward eh. Sige po, assign na. Yes. Yan. Flat na yan. Okay, and then yung natira po, sa kabilang side, color blue naman, color blue. So end naman, beam offset, location, and y lang din po yung may value minus 0.25. And then add. So doon naman po yung sa kabilang side. Okay, then sama niyo ulit yung maliit na beam. Kasama yan. Kasama po yan. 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 Para sa end to. Yan. So, okay na. Flat na yan. Okay na po. Last pair na lang. Last pair para dito sa corridor. Saka dun sa intermediate beam. Okay, so gawin natin. 400 na lang yung depth nito. 400. So gawin na natin. Beam offset sa start. 0 yung x, yung y, minus 0.2. Kasi 400 na lang siya. And then yung z, papunta positive. So positive 0.175. And start. So gawin ko na rin po yung end. Kasi yung end gagawin ko lang negative yung z nun eh. Kasi pabalik na. So beam offset, location, and yung y minus 0.2.
Then yung Z magiging minus 0.175 lang. Minus minus. Yan. So ito pong dalawa, yung start tsaka yung end na yan, i-assign nyo na po doon sa lahat ng beam sa corridor. Sama nyo na rin to. Kasi 400 din yan. Start and then end. And then yun po, tapos na kayo dyan sa offset sa floor na yan. Basta may intermediate. Yes sir, kasi 400 din yung depth natin doon. Start and end. Okay, so check na lang po sa 3D rendering. So especially dun sa mayroong intermediate beam na to. Kung correct na. Control 4. So yan, dapat hanggang dito lang siya sa face. Para bumalik yung torsion. Okay, so syempre hindi pa kayo tapos kasi meron pang next floor. Pero same lang yung concept. So importante alam niyo po yung concept. So yun na po yung gagawin nyo para sa offsets. Wait.